yun, mga ka-road trip, samahan nyo kami sa aming road trip ngayong araw na to at mag-adventure tayo. Support natin yan si Bicolanong Kalbo. Oh, Bicolanong Kalbo. Yun, Vlogs. Bicolanong Kalbo Vlog. Support natin yan. Napakadami niya na rin natulungan at saludo ako sa mga ginagawa mo, bay. At sana magkita rin tayo soon at huwag kang mag-alala, kasama ka palagi namin sa dasal at proud na proud kami mga Pinoy sa mga kapatid nating OFW yan at tuloy-tuloy lang. Road trip lang na road trip sa buhay. Tuloy lang sa ating mga pangarap. Balang araw masungkitin natin yan. Alright, God bless. Yun mga ka-road trip, kumusta po kayong lahat? Happy New Year. So yan, naghihintay kami ng fireworks. So yan mga ka-road trip, nandun yung birds. Hintay lang kayo mga ka-road trip at tayo'y bibidyohan natin yan. So yan, mga kasama namin si Elma. Happy New Year. Happy New Year. Yan, mga bati muna kami. So yun. Ito mga kasama namin. Happy New Year. Naghihintay kami. Madilim ang konti. So ilan ba na? Countdown na tayo. Malapit na ba? 3 minutes na lang. Ha? Baka dahil sa signal siguro. So yan, 3 minutes na lang ni. So yun, mga maraming kaming nag-ano dito, nag-aabang yan oh. Mga kasamahan namin nag-aabang dito. Yun, 3 minutes na lang. So yun, yung board. Yan. Malapit na, malapit na. Okay na. Yun, oy, malapit na siya. Nagkakaroon na siya ng blink, blink, blink. Pero sa iba nagpuputukan na, no? Yun. Doon. Ganyan na lang. So yun, malapit na. Ayan. Malapit na nga. Ayan sila, nagbibideo. Hello! Agi yan na sira. Naka-live ako. Naka-live. Ayan o. So yan, malapit na. Lumiwanag na siya, lumiwanag na. Yun. Happy New Year. Lapit na. Pero maliwanag na siya, no? Lumiwanag na siya ng konti. Yun, lumiliwanag na ng konti. Lumiliwanag na siya. Yun, lumiwanag na. 1, 2, 0. Wala, baka umulan kasi. Umulan kasi kanina. Sa kakagabi. Wala na. Baka pailaw na lang. Yun na. Woo! Happy New Year! Woo! Yun, Happy New Year! Wow, talaga ang ganda. Ganda mga ka-road trip. Yun oh. Yan ang Burj Al Arab. Burj Khalifa pala. Yan ang Burj Khalifa. Yan. Ganda. Burj Khalifa mga ka-road trip yan. Sa Burj Al Arab mayroon din dun. Ayan oh, wow. Ganda. Sana hindi naman papunti dito yung yung hangin para kitang-kita. Wow.
Ganda. Ganda talaga. Wala pa yung viewers. Tulog sila, tulog. Yun. Wow. Share mo kasi, share. Wow, ganda. Puputol yun. Wow. Wag naman papunta rito yung hangin. Ilayo mo naman. Wow. Ang ganda. Papunta nga dito sa atin. Yung ano? Hindi. Yung hangin. Nagre-reconnecting Wow. na. Super ganda no, no? Uy! Wow! Tahimik dito, tahimik. Ba't hindi na ako makakuha? Wala tuloy. Yun! Wow! Oh! Wow! Saan yung GoPro mo? Asan yung GoPro? Pangit pag ano. Ayaw? Arayo, arayo. Wow! Happy New Year! Happy New Year! Nawala si Amy. Yung tawag, papunta nga rito yung hangin. Happy Yun! Ganda! Ingay din kayo! Busy lahat! Happy New Year! Hindi makakonek ang aking cellphone. Busy lahat. Yan oh. Ang ganda kasi. Yun. Yun, ganda. Yun oh. Yun. Yun. Uy. Busy oh. Walang mga imik. Walang mga imik. Yun, ang ganda. Wow. Nasyak nga sa ganda. Woo! Nasyak na sa ganda. Wow. Wow, ganda sa ibabaw oh. Yun, pababa. Yun. Wow, ang ganda nun oh. Yun. The final round. Hindi na nakatanggal, nawala. The final round. Ilang minuto na ba? Nasa 5 minutes. 4 minutes na ba? Woo! Ganda! Yun! Wow! Kung na ang ano eh. Yung signal? Ito na lang ako sa Facebook. Yun! Galing! Ilang minuto na? Woo! Busy yung mga nandito, walang imikan. Uy, nakalive ka? Hello live. Ayan, nahuli. Huli man daw. Magaling. Yun. Ganda talaga. Woo! Yun, may isa pa. Woo! Yun ang final. Final na yun. Yun ang final. Yun! Happy New Year! Yan pa, mayroon Ay, meron pa!
may pahabol pa. Ay, meron pa nga pahabol oh. Yun. Ang liwanag. Yun. Yun oh. Meron pa pala nun oh. Sa baba. Mas malakas yun. Yun ang mas malakas. So sigurado na yun. Sa baba naman kasi, sa baba. Ha? Tapos na! Tapos na. Wala na yung board. Kalifa, wala na. Wala na. Tapos na! Tapos na. Bye-bye. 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 Happy New Year. Yan oh, naning oh, si Ilma. Shout out naning. Shout out sa mga taga Santa Elena! Shout out. Hello, mga katrip! Bye-bye. Uy, ako pa magkapunta kuya! Unwato! Yun oh, may wato si. Oh! Meron pa, meron pa. Wala na. Doon, meron pa nagpuputukan doon. Ano? Puputukan pa sa ibang lugar. Pinikul ko na kuya. Dali na. Dali na ako kuya. Sige lang, sige lang. Hali ko, tabi na galing yung off. Mga nagutom kanina. Ano to?